Sa nalalapit na huling State of the Nation address ni Pangulong Duterte, hindi naging tahimik ang nakapiit na mambabatas at isa sa mga kritiko ng administrasyon na si Senator Leila de Lima. Katunayan, isang sulat pa ang kanyang ipinaabot sa Pangulo para punahin ang di umano'y mga kamalian at pagkukulang nito sa taong bayan. Unang pinuntusan ni de Lima ang aniyay palpak na war on drugs ni Duterte. Matapos daw ang 5 taong pagkakaupo sa Malacanang, hindi pa rin nawawala ang problema sa droga. Taliwas sa kanyang ipinangako noong kampanya na tatapusin ito sa loob ng 3 hanggang 6 na buwan. Tanging mga small-time drug offender lamang umano ang inihabla o mas malala ay pinapatay. Habang ang mga big-time drug lord gaya ni Peter Lim na may warrant of arrest ay hindi man lang daw maiharap ng Pangulo sa korte. Nauna nang sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na wanted si Peter Lim at walang kalayaan. Ang pagkakabilanggo rin daw ng senadora isang patunay na hindi lamang maliliit na isda ang target ng war on drugs ni Duterte. Pero giit ng mambabatas, bogus charges lamang ang mga ito para mapatahimik siya sa pagiging kritiko ng Pangulo. Pinuna rin ni Senator de Lima ang umano'y mahabang listahan ng korupsyon na kinasasangkutan ng mga malalapit sa Pangulo, kabilang na riyan ang Pastilla scam sa Bureau of Immigration, ang 60 million advertising contract ng mga Tulfo galing sa Department of Tourism, ang 6 billion peso deal na pinakinabangan umano ng pamilya ni Senator Bongo at marami pang iba. Kinwestiyon din ni de Lima ang pagiging malapit ng Pangulo sa China at ang kawalang kibo ng administrasyon sa panggigipit sa mangingisda sa West Philippine Sea. Nabaon din daw sa utang ang Pilipinas sa ilalim ni Pangulong Duterte lalo na nang pumasok ang krisis na COVID-19. Sa datos ng Bureau of Treasury nitong Hulyo, sumampa na sa record high na 11 trillion pesos ang outstanding debt ng gobyerno. Sa kabila nito, nananatiling palpak daw ang pandemic response ng Pangulo ayon kay de Lima. Sa huli, sinabi ni de Lima na ang di umano'y political persecution na ginagawa sa kanya ay lalong nagpatibay ng kanyang paniniwala na dapat ipagpatuloy ang laban. Kaya naman ayon kay de Lima, muli siyang tatakbo bilang senador sa darating na 2022 elections. Sinabi rin nito na kanyang sisingilin si Pangulong Duterte para sa kanyang mga naging kasalanan sa taong bayan sa loob ng 6 na taong pananatili sa pwesto. Rainiel Pawid, CLTV News.